Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah la ilahil alaw, la Muhammad Rasulullah Assalamualaikum, Warahmatullahi Wabarakatuh So, Alhamdulillah, uh, at uh, araw ng <coughs> Biyernes, Juma uh, isang uh, pagdiriwang sa kapatiran sa Pananampalatayang Islam na magsama-sama at magkita-kita tayo uh, at magsagawa ng mga malalaking pagsamba at isa sa mga pagsamba na ating ginagawa ay ang pagdagdag ng kaalaman sa pananampalatayang Islam ang pagdagdag ng kaalaman ay isang uri ng malaking pagsamba na kung saan uh, sa pamamagitan nito ay makapatiyak tayo ng ating mga kaalaman at ang ating mga pagsamba ay uh, katanggap-tanggap kay Allah okay at sa araw na ito ay uh, tutuloy lang natin yung unang nagsalita ang tungkol sa kutba o ang sermon sa uh, araw na ito na napapanahon pa napapanahon uh, kung saan ibinawal sa pananampalatayang Islam ang mga bagay na kung saan ibinawal din ito sa mga unang panahon ng mga propeta. Okay? Kaya ang uh, pagbabawal sa pag-inom ng mga Uh, bagay na nakalalasing uh, hindi lang alkohol, kundi mga bagay na nakalalasing ay mga ibinawal sa Islam. Kasi ang uh, ang salitang uh, alkohol sa panahon natin ngayon ay marami na itong mga uh, uri okay? na kung saan uh, merong mga uh, inumin at pagkain na ang epekto ay katulad din ng alak. Okay? Kasi dito sinasabi na yung alkohol ay ang tinuturing ay yung alak. Kasi sa panahon, mga unang panahon ng mga propeta at sa mga kasulatan, <coughs> ang, ang, ang alak na, o ang alkohol, ang tinutukoy yung alak. Pero sa panahon natin ngayon, uh, sa loob ng uh, Quran, ay uh, sinama dito ang mga bagay na mag uh, bubulid sa atin o magdadala sa atin sa kapahamakan. Kasi sinabi ni Allah, don't kill yourself. Huwag niyong patayin ang inyong sarili. sa <coughs> so, paano papatayin ang ating sarili? Sa mga bagay na ibinawal sa atin ni Allah. Okay at katulad noon naririnig natin ang isang uh, bagay na ibinawag niya na uh, ito ay uh, <clears throat> mga nilikha niya na kung saan ito ay ginagawa sa mga bagay na nilikha niya ay uh, ang isa doon ay tinatawag na alak. Uh, okay? At sa uh, panahon natin ngayon na kung saan malapit na uh, actually sa araw na ito ay uh, uh, nagdiriwang ang ibang tao sa Kapaskuhan. At araw naman, ang susunod na bibilangin ay magdiriwang naman sila uli ng tinatawag na bagong taon. Ha? Hindi pa nakakalagpas sa gastusin ng Pasko. Okay. Gagastos na naman sa bagong taon. Okay. Pagkatapos noon, kinabukasan, nga nga. Okay? So, dito makikita natin, makibalik yung picture. Ayan. makikita natin yung itsura ng kasiyahan. Ha? So, napakasiya, napakasiya sa kanilang mata ang mga nakikita natin mga litrato. Wala ba kayo naaalala? Wala ba kayo na, na, masasabi sa mga itsura na yan? <clears throat> ha? Wala ba kayong naki, na, sa mga itsura na yan? <laughs> Parang virus. ano? <laughs> okay, so... Actually, uh, kung, titignan, kung titignan natin na uh, ito isang uri ng tinatawag nating virus. Ha? Uh, na kung saan, ang epekto nito ay katulad din ng uh, epekto ng anumang virus na ito'y nagpipinsala sa katawa ng tao, sa kalusugan ng tao. di ba? At uh, ang kasiyahan na ito, imbis na magdadala ng kasiyahan, ay nakikita natin na pagkatapos nito, ay nagkakaroon na ng paghihirap at pagdurusa, at mga karamdaman din sa tao. Okay? Kaya nakaraan nating linggo, nakita natin yung epekto ng pagdiriwang ng bagong taon, hindi lang paghihirap, pati na rin ang kalusugan at kapahamakan. Marami ang nasawi, marami ang nasaktan, at marami ang mga uh, naputukan. <laughs> okay? so, sa loob ng Quran, okay, si Allah ay nagbibigay ng babala. Bakit? Okay, sa, dahil sa panahon natin ngayon, ito ay babaha ang mga bagay na ito. Pero sa loob ng Quran, anong sabi ni Allah? Oo, mauka -okay yung mga nagsisimpalataya. Ang mga nakalalasing, o lahat ng uri na inumin na may alkohol at iba pang, nagbibigay ng uh, lambong ng kaisipan tulad na itinagbawal na gamot, droga at damong mariwana at iba pa. So, ibig sabihin, yung nakalalasing na bagay ay hindi lang tumutukoy sa alak. See? At uh, ang pagsusugal, kasama ang pagsusugal, kay alang Anzab na kung saan ito yung mga tinatawag na uh, mga uh, uh, imahe o dios-diosan uh, na kung saan ay inahandugan o uh, inaalayan ng kanilang pagsamba ang azlam ang mga ito yung mga uh, fortune uh, na lottery intentunog na tinatukoy na lottery at ngayon ay napaka uh, sikat ngayon at uh, uh, ang mga tao ay uh, sumasama sa mga ganitong gawain, okay? Ay kasuklam-suklam na gawain ni Satanas. So malo, oh, maliwanag sa loob ng Quran, si Allah nang nagsasabi na ito ay gawa ni Satanas. Okay? At kaya't mahigpit na talikdan ang lahat ng gayong kasuklam-suklam na bagay upang kayo ay maging matagumpay. Okay? So isang paalaala sa atin ito ni Allah. Layuan natin ang mga bagay na ito na magbibigay lamang sa atin ng kapahamakan at pagdurusa. Okay? At uh, ito ang kadahilanan kung bakit sa pananampalatayang Islam ay ibinawal sa atin ang mga nakalalasing. Okay? Mga merong alkohol o mga bagay na merong ganitong epekto. Okay? Una, ibinawal sa loob ng Quran. Kagaya na narinig natin kanina, ay uh, ibinawal ito ni Allah uh, sapagkat uh, uh, maliwanag na ito ay masama sa atin. At ito ang kagandahan ng Islam. Ang lahat ng inutos ni Allah, ito ay makakabuti para sa atin. At lahat ng ibinawal niya, ito ay tiyak na makakasama sa atin. So hindi ito katulad sa ibang pananampalataya na ang inutos ni Ala ay kanilang pinahi ay kanilang ibinabawal. At yung ibinawal ni Ala, ito yung kanilang pinahihintulutan. Okay? So ang Islam ang nagpapatuloy pa rin ng pananampalataya ang pamamaraan ng pamumuhay ng mga propeta. At ito ang sumusunod sa mga utos ni Allah at hanggang sa ngayon ay lumalayo sa mga ibinawal ni Allah. Okay, at ang pangalawa, ito din naman ay, ay ibinawal sa ibang pananampalataya. ng palataya. So mababasa natin ito sa loob ng Biblia. Kaya na kung saan ibinawal ang uh, uh, pag-inom at ang pagpiging uh, lasing sa pamamagitan ng pag-inom ng alak. So nasa kasulatan naman ng mga uh, people of the book ang mga uh, tao na pinagkalooban ng kasulatan, ang mga Hudyo at ang mga Kristiyano. Okay, ang pangatlo uh, ang sino mang umiinom ay uh, uh, narinig natin kanina, siya ay nawawala sa kaniyang sarili. Okay? Nawawala sa kaniyang katinuan. Okay? Lalo na ang mga uh, baguhan, lalo na ang mga bata, anak uh, kung saan, sa maliit na uh, na uh, Maliit na ano nito, ay uh, pwedeng magdulot ito ng uh, uh, masamang pag-iisip o masamang gawain para sa isang tao. Lalo na ang mga kabataan, uh, kababaihan, at syalan ng mga merong karamdaman. Kaya ibinawal, mahigpit, dahil ito ay isa sa mga paraan upang tayo ay mamatay. Ano sabi ni Allah? Walang sino man ang binigyan ng, ng, uh, ng uh, kalapatan, na kumitil ng buhay maliban sa nagbigay ng buhay. Okay, kaya ang pagpatay o ang pagpapakamatay ay isang malaking kasalanan. Okay? At uh, uh, ang alak na tinutukoy uh, dito sa mundo ay hindi katulad ng alak sa paraiso na kung saan ito din ay uh, mula sa mga katas na mga ubas na mayroong masarap na panlasa pero hindi ito katulad ng alak dito sa mundo nagkakaroon ng epekto na magbibigay ng ng uh, pag ng katinuan o pag uh, nag-iimbita ng na gumawa ka ng kasamaan okay siguro uh, marami makaka-relate dito na ang sinumang umiinom ng alak papalitan nito yung tamang, yung tamang kaalaman at tamang kaniyang kaisipan. ba? Diba? Papalitan nito ng uh, marumi at papalitan nito ng masama at minsan gumagawa siya ng ibang imahinasyon. Kagaya sinabi natin mga nakaraan na ang sinumang umiinom at uh, dahil mawala siya sa katinuan, so gagawa siya ng mga istorya, gagawa siya ng mga salita na kung saan ito ay katang isip niya lang. Marami tayong naririnig, marami tayong naobserbahan na mga nalalasing, ha? uh, binubuhay nila ang mga patay. Di ba? Sinisisi nila ang mga tao at doon sila nagkakaroon ng lakas ng loob. Ha? Nasabihin nila yung kanilang masamang damdamin. Di ba? Kasi ang isang matinong uh, tao sa kanyang uh, kabutian, uh, sa kanyang kahihiyan, hindi niya masabi sa isang tao yung kanyang galit. Di ba? Pero pag siya ay uminom, so ilalabas niya yung kanyang uh, uh, galit dalabas na yung, mawawala yung kanyang hiya. Di ba? Uh, ah, makikita mo isang ah, mabuting tao, ah, isang ah, sagradong tao, pero pag nakainom, so ilalabas niya yung demonyo sa kanyang sarili. Ha? Ah, di ba? Makikita mo yung, ano, yung magugubad, ah, wala siyang pakialam. Ah, di ba? Tapos, ah, magsasayaw. Dating hindi mo siya marunong magsayaw, pero pag nakainom, cha, -cha, -cha Di ba? So, ah, nagmumura. So doon pinapalitan yung kanyang uh, katangian at inilalabas yung kasamaan uh, na pilit niyang binabago sa kanyang kalooban. Okay? At ang uh, ika, at isa sa mga uh, makibalik ulit doon sa ikaapat. Isa pa. Yan. Ang uh, ika ikaapat, ang alcohol na siya na nakasas, nasasanayan niya ang pag-inom ng alcohol, siya ay lalong nakakagawa ng maraming kasalanan. Di ba? So nakikita natin na karamihan sa mga nakakulong, marami ang mga nakasuan, ay uh, dahil sa kanilang uh, kalasingan o dahil sa epekto ng kanilang mga nainom. Diba? At pagkatapos na wala ang epekto noon, ay doon nila ito pinagsisisihan. Kaya marami ang mga kasalanan na pag tinatanong sila, Paano mo nagawa yan? Bakit mo ginawa yan? Hindi ko alam. Kasi nung, araw, ng oras na yon o nung araw na yon wala ako sa aking tamang pag-iisip. Dahil sa epekto ng kanyang nainom o nakain na nakalalasing na bagay. Okay? So, ang ikalima, uh, ang mga, uh, ang mga, ito'y ginagawa nilang dahilan uh, pa, para yung tinatawag nating social drinker. Uh, na ibig sabihin, yung, yung para sumama sa agos. Ah, kahit hindi siya gumagawa noon, para lang makasama sa isang kumpol, sa isang grupo na ah, mabilang siya doon, na sila ay may, dio, may kaangatan, karangalan, so pi pinipilit niya ang sarili niya na sumama doon sa pamamagitan ng pag-inom ng mga bagay na masama sa kaniyang sarili at masama rin ayon sa utos ng Diyos. okay Ang ika-anim, ito din ay nagbibigay ng uh, uh, sa tao ng pagsisisi na patapos niya magawa ang isang bagay, ay pwede niyang pagsisisan sa buong buhay niya. ba? Diba? Katulad narinig natin kanina, ang sino man nakainom, maaring uh, mabuntis niya ang kanyang ina, ang kanyang anak, Tama? Di ba? Marami ang mga naririnig natin ganito. Meron pa nga eh, mga nangangaral eh. Di ba? Nang na, bibisita lang sa, sa, sa bar, ng nalasing. O, oh, hindi nakakagawaan na rin siya ng kasalanan. At habang buhay nito, eh, ito ay kanyang dala -dala. So, paano niya pagsisisihan ang mga iyon kung siya inuusig naman ito? Okay? At ang ika-ahap ikaapito, ang mga sakit na nakarelate o mga sakit na dulot nito. So, alam naman natin ang karamihan sa mga epekto nito, uh, nakikita natin sa mga kabataan, nung sila umiinom na sa kanilang kabataan, malalakas sila, di ba? Matatapang. Pero pag uh, ano ng panahon, kaya makikita na natin sila, yung, yung kanila dati, yung lalaki rito ng kanila agila, kaya ngayon sisiw na lang. ba diba? Dati may mga kobra dito, ha, ngayon bulati na lang. ba diba? At nung sila ay matatapang, pagdating ng katandaan nila at ng kahinaan, sila ngayon yung mga binubuli. Sila ngayon yung mga, uh, mga uh, minamaltrato. Nakita nyo yung kabaliktaran sa pangyayari? Ha? Dahil sa epekto ng mga alak. Okay? At ang mga sakit na naka, nadudulot dito, pang mayaman yun. Kaya kung hindi ka mayaman, lumayo ka sa mga uh, inumin na ito. Dahil ang sakit na dulot nito ay uubusin ang iyong kayamanan. Ah? Dahil wala itong kaibahan sa paninigarilyo. garilio. Uh, na kung saan, ang isa sa mga sak sakit ay ang baga. Kaya ang titirahin o ang uh, kanyang sisirain ay ang mga baga. Okay, at ang, ang atay at marami ang mga nakita natin dito na sa panahon ng kanilang karangyaan nagiinom pero nung ah, dahil sa si epekto at dahil sa sakit na dulot nito sila ay mga naghihirap nabaliwala ang kanilang mga ah, pinaghirapan kay at ang pangawalo ito ay ayon sa mga sinabi ay binawal ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mula sa kaniyang mga hadith okay isa sa mga hadith sabi ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sino man sa aking umma ay umiinom ng alak kay hindi tinatanggap ni Allah ang kaniyang sala sa loob ng 40 days ha ah? at nakakatakot iyon ah, yung isang sala na hindi mo gampanan at inabutan ka ng kamatayan ay mababali wala ang lahat ng iyong ginawang mabuti yung isang sala pa lamang meron tayong limang sala isang araw Limang sala isang araw at pag yung isang nga ay napabayaan at ikaw ay inabutan ng kamatayan, ikaw ay bibilang sa hindi nananampalataya. At lahat ng ginawa mo ay bali wala. Isang sala. Paano yung 40 days? Sa limang beses na dasal isang araw na hindi tatanggapin ni Allah. So nakakatakot na sa 40 days na ito na merong limang sala sa bawat araw ay doon dumating ang nakatakdang kamatayan natin. Okay, kaya layuan natin ang bagay nito. Ang alcohol sa isang ngatit ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. This is the mother of all evils. Ha? Ito yung ina, ito yung pinaka masama sa lahat ng masama. Okay? At ito yung pinaka-nakakahiya sa mga kasamaan. Okay? Bakit? Bakit tinawag itong mother of all evils? Kasi nung sa panahon naman noon, uh, hindi ka naman makakagawa ng uh, alak sa pamamagitan ng mga uh, bagay. Pero dahil ang alak ay mabilis gawin. Okay? Dahil anumang bagay na merong matamis, matamis, mga prutas o anumang mga pagkain na merong matamis, kay pag ito ay ferment, ibig sabihin ng ferment, ito ay pina... Uh, ano tawag doon ferment sa Tagalog? bus uh, Ha? Yung binuburo. Buro. Inimbak. Ayan. Pag ito ay inimbak o binuburo, nag, nag uh, ito ng tinatawag na alcohol. Okay? Alcohol. Kaya napakadaling gawin. Mm -hmm. Dahil ang, uh, ang matamis na mga uh, pagkain uh, na ibinuro, ang unang resulta nito ay tinatawag na alcohol. At yung alcohol kasi ay napakabilis ding ihiwalay doon sa, sa timpla. Dahil alcohol is uh, less dense, density than water o mas magaang sa tubig. So yung alcohol pagka siniga mo yung yung uh, solusyon o yung yung timpla, ang unang lumalabas doon ay yung alcohol. Oo, kasi yung yung moist na yun ay alcohol kasi uh, bago lumabas yung tubig, ang tubig 100% 100 degrees centigrade pa bago lumabas yung steam ng tubig. Pero yung alcohol, ito ay mas, ma, mas maliit na temperature para ito ay agad lumabas. Kaya yung unang uh, kinukuha doon, ang tawag doon distillation, dinidistill, ang lumalabas ay yung alcohol. At sa mga alcohol na yun, makakapurus ka na iba't ibang alcohol. Kaya ka tinatawag na ethyl alcohol. Or yun yung alcohol na para sa, sa alak. Okay? So napakabilis. Kaya madali silang gumawa ng ganitong uri ng kasalanan. At ito yung ginagamit nila sa mga pagdiriwang na kung saan mas marami ang magagawa nilang kasalanan. Kaya ito yung pinaka marami at pinakamasama sa mga kasalanan. Kasi ito yung pinaka uh, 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 simula ng pwedeng maging kasalanan. Okay? Okay. Okay. Si Satanas, sa ng Quran sinabi ni Allah, ito lang ang gusto ni Satanas, ang tayo ay magkaroon ng galit sa bawat isa. Sa pamamagitan ng pag-inom ng mga nakalalasing at sugal. Bakit okay? kita mo sa mga sugal, kaysa simula ay masaya. ha Sa mga suga ay nandoon ang kanilang uh, pagbibiroan. Tama? Pero pagdating ng highlight, kalagitnaan ng uh, sugal, makikita mo na doon yung kanilang awayan dahil sa kanilang pandaraya. At dahil sa kanilang hangarin na talunin ang isa sa kanila. Tama? At ito ay sa gawa ng, ng demonyo. Kaya kahit anumang sugal, ibig sabihin ito ay sanhi, ito ay uh, ujok ng, ni satanas. Kaya layuan natin ang mga bagay na ito. At tinatanong ka tungkol sa mga bagay na nakalalasing at sa sugal. Okay? Dahil dito ay mayroong malalaking kasalanan kahit na mayroong mitong kabutihan sa tao. Okay? Pero, mas malaki pa rin ang kasalanan kaysa sa kabutihan nito. Ibig sabihin, merong, may, maring meron silang makuha kabutihan sa, pamamagitan sa alak. Okay? Kasi pwede itong maging disinfectant dahil may alcohol siya. Okay? Pwede itong gamitin bilang uh, uh, <coughs> <up dun>? Siga. <coughs> Pang siga. <coughs> Kasi yan ay nag-aapoy. Okay? Pero mas malaki ang kasalanan, mas malaki ang kasamaan kaysa sa makukuhang kabutihan sa so, din naman ang sugal. Ah? dahil ang demonyo, uumpisa pananalunin ka niyan. Di ba? At pag nanalo ka, ikaw ay may enganyo at may enganyo. Hanggang hindi mo mamamalayan, ikaw naman ay namumulubi. Okay? Next. Ayan. So, ang lahat ng nakalalasing ay ibinawal. Kaya sino man ang umiinom nito ay hindi tinatanggap ang kanyang dasal o ang kanyang sala sa loob ng 40 days. Ngunit kung siya ay mag uh, re repent hingi ng kapatawaran kay Allah, ay tatanggapin ni Allah. Okay? At uh, sa ng Propeta Muhammad, salam, salam, bilang pagpapakita na ang ang, ang, ang alak ay masama, ang alak ay ibinawal sa Islam, Si Allah ay sinusumpa niya. Siya na umiinom. Siya na nagsisilbe. Siya na nagbebenta. Siya na bumibili. Siya na nagpipiga. Ay, yung sa ubas. At, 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 at siya yung uh, pumipitas. Siya yung nagdadala. At sa kanya, idinala. So, ang lahat ng mga tao sang uh, sang uh, nasa loob ng gawain na ito, sila ay sinusumpa ni Ala. Okay. Ah, uh, ito narinig natin ito kanina na mas marami ang kasamaan kaysa sa kabutihan makukuha sa pag-inom. At ito yung mga sakit na pwedeng makuha uh, mula sa uh, ating atay, sa puso, sa puso at kanser sa kaniyang baga, uh, sa kaniyang uh, lalamunan, sa kaniyang uh, bibig. Okay? Ay katulad dito kung saan ang sakit ay katulad sa uh, paninigarilyo. Ay siya sa common, ang pinaka uh, sakit na kilala sa mga epekto ng mga sug, ng ano, mga alak at ng sigarilyo yung tinatawag na cirrhosis ah, sa, sa uh, atay at yung tinatawag na emphysema. Okay? At ito ay mamahaling ma mga gamutan uh, at ito ay uh, uh, kailangan ng maintenance at kailangan ng mal ma malaking halaga. Okay? So, insya Allah, Uh, sabi ng propeta Muhammad, sallallahu alayhi ang lahat na uh, gawa mula sa mga nakalalasing at haram ay ipinagbabawal. Kaya kaya sa panahon ngayon na kung saan uh, nagdiriwang ang mga tao sa oras na ito ay uh, tayo uh, bilang mga alipin nila bilang Muslim, pilitin po natin lumayo sa mga gawain. Kasi I'm sure sa inyong mga kampo ngayon, meron kayong mga kasamahan doon na magdiriwang at maaring kayo ay maimbitahan at kayo ay uh, masama sa sinasabi nating kapahamakan. Layuan po natin ang mga bagay na isinusumpa ni Allah. Okay, so, with that, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.